Nagtipon-tipon ang mga delegado mula sa 120 Scout Council mula sa buong bansa para sa 3 araw na National Scout Council meeting na kasalukuyang ginaganap sa Lingayen, Pangasinan. Sa unang pagkakataon ay ginanap ang nasabing pagtitipon sa Northern Luzon, kung saan maswerte ang lalawigan ng Pangasinan na mapili bilang maging host nito. Maliban dito, naitala din ngayong taon ang pinakamaraming delegadong dumalo sa 60 taong pagsasagawa ng National Scout Council meeting. Bilang host province, malugod na pagtanggap ang ipinadama ng Pangasinan Provincial Government. Salamat po sa karangalang ibinigay dito sa lalawigan ng Pangasinan. Salamat po natin. Akin lang po sanang hiling na sana sa maiksing pag-stay rito sa Pangasinan ay may mga makita po kayong magandang bagay na ipinagmamalaki din po namin dito sa aming lalawigan. Mainit namang sinalubong ng mga scout si Vice President Judgomar Binay na siya ring presidente ng BSP at nagsilbing guest speaker ng pagtitipon. Ani Binay, ang ika-60 taon ng National Scout Council meeting ang nagpapatunay na buhay pa rin ang scouting sa bansa at naniniwala siya na ito ang magpapatuloy sa paghubog ng mga leader na mamamahala sa bansa. We believe that Boy Scouts of the Philippines has the capability to produce a deserving leader from France who can lead our beloved Philippines to progress and prosperity. Laking tuwa naman ng mga delegado nang sila ay binigyan ng pagkakataong makapagpa-picture sa Vice Presidente. Kasabay ng photo op ay iginawad kay Ryan Balaris ang 1 milyong piso bilang kanyang premyo sa ginanap na Cub Scout Master Club, kung saan siya ay lumahok sa iba't ibang advancement activities para sa mga scout. Ayon naman kay Wendell Avisado, Acting Secretary General ng BSP, nakafocus umano ang National Scouting Council meeting sa report ng National President. Ang focus talaga ay yung report ng National President on the one-year operation of the organization, say last year, no? So lahat ng aspeto on membership, advancement, training, and administration, i-report yan sa buong council. Mananalagi sa Pangasinan ang lahat ng miyembro ng council hanggang sa pagtatapos ng kanilang meeting sa February 19. Reginald Agsalon, Pangasinan Watch.